World-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Plus Minerals is a generic name. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, maayad-ayad nga aga sa mga karaya speaking area. No, dira iya sa Panay, kumusta ka mo masuki namon nga matagpramati sa kanginan nga nagasunod na karon nga aga diri sa inyo palatunturan. Amo man ang mga naga-monitor na via Facebook Live kag YouTube binapaagi sa online nga pagpangalagad sa inyo sa Aksyon Radio Bacolod. Liwat kita nga nagaabi-abi sa ngaton nga mga tagpalamati nga nagatutok na karon nga agaw. Danay kita tub-tub sa takna nga alas 9:30 karon nga Sabado nga presentation Mayo 22 tuig 2021. Aksyon at Tayhopon checking in sini nga aga may pagtupa sang ulan no diri sa bahin sa Metro Bacolod. Ambot sa iba na bahin sa probinsya kung bala may pagtupa man sang ulan. Pero hindi gid man madamol, ano? Pabor ini actually sa mga mangunguma nga may gintanom nga mais, may mga pananom dirati mayo ni no, para sa mga mangunguma. Ano madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga Sabado. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Kung ang probinsya sa Negros Occidental nag-aapilar ang Provincial Health Office kag si Governor Lacson sa mga nagparehistro bala no, sa mga Negrosanon nga inang nagaatras nagaduso butong sang ila desisyon para sa pagpabakuna. Now may apilasyon subong si Governor Lacson sa inyo, please why lang isulay ay no sa inyo sini pagpabakuna. Bisan pa man nga may ara sang mga pabag-o-bag-o no, nga ginapagwa nga mga regulation ang national, halimbawa lang ang mando sang DILG nga hindi na pwede ang mga LGU nga maghala-kalawag sang brand name nga gamiton para ibakuna sa mga pumuluyo. Pero ako nagapati, personally nga dapat gidman kinamatarong sang tawo ini mo. Nga may baluan ko na nung ibakuna sa iya. Kaya hindi man pwede nga pag-abot mo dito sa vaccination center, hindi mo yakro makita to ang bakuna. Alangan nga ang bayal, ang ginasudlan, sinakaroon taguon sang medical worker, doktor man ako na nga nag-facilitate na. Hindi man naguro pwede, no, kay iya kabuhi na kag iya na iya sang tagsa ka individual kinamatarong mo nga may baluan man kung anong itublok lawas mo. Tay baluan tana kay subong ang Bacolod City, nami ang Bacolod City ho kay sa interview ni Aksyon Brian Muden sa kay City Administrator Ang at least mga 29,000 no ang tigayon nga nabakunahan na sa bahin sang Metro Bacolod. Ina sa AstraZeneca kag Sinovac nga COVID-19 vaccine. Yung taga Negros galing ho kay siling nigob dali lang kang iban sa inyo nga nagakuan pa yaman, nag-atras-atras pa no sa sining pagpabakuna. Amo na gani nga bisan si Dr. And nagtumimbang kahapon sa aton interview siya kinanglanon tapagid. Ang lapnagon nga information and education campaign agod nga ang mga pumuluyo asang Negros Occidental
why na no sang pabag-ubag-uman sang ila sini nga desisyon. No, kag tikon mag-level off karon paminsaron sang tao ko mag-support sini kundi kung mag-abot gid man ang dugang nga allocation kag ang baklon sa probinsya at least ang mga LGU kung magbakal sa ulihi sang COVID-19 vaccine, wala na problema ang pag-roll out. Kaya kabalo ka, halimbawa, karon kung may mga donation nga vaccine, ining iyas ang Pfizer, iyas ang Moderna, tinaga-require pa nga daan asang dugang nga kagastuhanan, Kaya hindi man na pwede nga ining mga vaccine nga naga-require sang mas mataas nga calling facilities, hindi niya pwede nga bisan mag-transfer ka gani halin sa calling facilities pagkadto sa binyo sang vaccination center, hindi niya pwede nga magnubo o kon may pagnubo abi sa cooling system niya o kay may epekto ina sa bakuna. Kaya mo na mag-consideration nga kinanglan din publiko siguro inform tagid maayo. Now, ang Bacolod City, take note, damo to, ang luyag baklon, plano baklon sa city government o Bacolod, ti ang pamangkot sini, sa tion nga maglabot ang adlaw kag ang target para sa pagpabakuna, nablang ka naman sa numero sang way pambakunado sa Bacolod, handa naman nga magpatublok sa COVID-19 vaccine. Inasiguro mission naman na liwat, yung trabaho naman liwat sa mga barangay, no, kag gintugyanan sang city nga magabulig para sa information and education campaign. Ano pagid ang mga balita naton karon nga aga? Oy, maki-update kita with Aksyon Alvin Graba, ari man niya ang balita nga halos kada adlaw. Pinatyanay nga balita sa Bacolod kag probinsya sa Negros, no? May ginapang tumba, may ginapang lutang. Ti do ka ordinaryo na lang subong ino. Napagabugtaw mo aga pa may balita na may gintiro, patay. Ti kagabi may ara sa lutang, anay preso ini dira sa area sa Mansilingan. Tinanong latest nga investigation diri sa pulis. Nagwa sa report nga magluwas nga anay priso ini siya, ang aligasyon nga ti kuno drug personality ti baluon tanas pulis kunano ang ila sini nga latest investigation. Together sa report with Aksyon Alvin Graba tutukan taina kag update sa nagapadayon man nga registration sa Commission on Elections, satellite registration ini ginapatigayon sa pila ka mga banwa sa palibot sang probinsya. Ang Bacolod City Comelec may plano man nga mag-conduct sang satellite registration pero may ara sila ginalantaw no nga requirements diri nga kinahanglan ang isa ka barangay nga dira sila mag-conduct sang satellite registration dapat nga within 2 weeks wala sang recorded nga kaso sang COVID-19. Amo na ang pinagkamalaga panguna so far nga mga hambalan naton nga mga balita oy dira sa Manaplaho ang munisipalidad sang Manapla isubong gapanawagan sa publiko da kay portiman ang active cases ang pagtaas sang kaso ti kalabadan ang pinamungkutan na isubong ti kumusta ano na ang ginahimo naton nga mga tagsa ka individual sa pagsunod sang minimum health protocol. Ang ginpapanaog sa province, ang ginpapanaog sa probinsya, ang ginatawag nga pag-adjust, pagtimprano sa curfew, kabalugig ko nga hindi ni pwede nga kakason mo o kung baguhon mo ang inang regulasyon kung may mga lugar pa sa probinsya nga padayon ang pagtaas ng kaso ng COVID. Na kinanglan diri siguro tanan kita diri sa probinsya mag-cooperar gid. Ngayon ang cases makita nga nagadubo and then amo na sigurong tiempo nga pwede na i-adjust
nga magbulog gabi ang curfew implementation sa bilog nga probinsya. Aksyon Hotline. Maritali sila ang tutukan diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Sabado kita nga presentation sang ino palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Unahon ko lang si Aksyon Alvin Graba kay maki-update ko, no? After sa kamatayon ni Michael de Negracia dira sa tong taga Silaybla, naging patay man, no? Isa sa maginakilalang nga drug group leader. Kag ang alegasyon sa ito nga itong upod niya gin salvage, posible ginapatihan right hand niya. Ting question diri right after sa pagpatay sini ni Michael de Negracia na no, gina-expect naton nga maganubo na ginman ang cases ang pag-entry o kung pagsulod sa illegal drugs diri sa Negros and Bacolod. Aksyon Hotline. Aber lang taon tani kay kun in kaso gidman nga sa uli sige gyapon ang sinulod isang illegal drugs. Butang balon hindi lang kay individual Negracia drug group ang padayon ka operate kundi may ara gyapon or basi kung may bag-o na naman nga grupo nga nag-operate diri sa Negros and Bacolod. Aksyon Hotline. Naunahon tanay sa Aksyon Alvin Graba, istorya kita na kriminalidad liwato nano ining natabo na naman no dira sa Kabugwason ang pinaka-latest investigation sang kapulisan tutukan. Patrol reports. Let's have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Good morning sa Aksyon na Art, nagpadayon pa ang investigasyon karon sang mga kapulisan sa idalom sang Police Station number 7 that is in relation diri sa pagpatay kay Audi Gonzaga, 38 anyos. After o kung natapos nga ginluthang kag napatay kagabi sa Purok Kabugwason, Barangay Mansilingan diri sa syudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Captain Elmer Bonilla karon nga adlaw liwat pag-check o checkyaron abi sa mga investigator on case in relation diri kung kung sa pagkilala abi sa sining duha ka riding in tandem sakay sa motorsiklo, scooter type ni siya Aksyon na Art. Sa diin sunod sa yamni ang isa ka mga bagay nga dapat ma-identify o kung makilala ang ining biktima. Other ang ining taga-luthang sa biktima kagabi Aksyon na Art. Now, dugang pagid diri ni Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station number 7. May mga pila ka mga anggulo ang ila sining ginalantaw Aksyon na Art number 13 at sakto tong hambal mo isa ini ka drug personality kay 2019 nadakpan ni siya Aksyon na Art sa bypass operation sa idalom sang Police Station number 7 and nakagawa ni siya through plea bargain. Now, pagkagwa diri Aksyon na Art, suno kagabase sa pagpangusisa man ni Bonilla sa pamilya sang victim, sa initial ginhimo man ni siya kay kumo bag-o lang ni siya nakagwa Aksyon Art, subject pa ni siya sa pag-report bala sa iya sining sa pila ka mga personalidad, especially ma-report pa ni siya sa iya sining chief dara sa area o kung sa regional trial court manang ginambal sa probation niya bala Aksyon Art kay under probation ini. So ongoing pa nag-report ini pero samtang nag-report Aksyon Art as initial ginhimo ini siya nga asset sang otoridad. Now diri Aksyon Art nga posible sa mga posibilidad pag ginalantaw karon sa mga kapulisan nga base bala may sindikato nga nagpatay o nagsugo patyon ang ini nga biktima. Pero no sa record nila may ara gid man ni siya sang kwanaw sang participation or may ara initial case drug nga nag-engage sa illegal drugs in fairness sa biktima ni? Sa Aksyon na Art, actually 2019 sa nasaling tanauna nga nadakpan ni siya through bypass operation. 2019 pero nakagawa ni siya through plea bargain. Isa diri Aksyon Art sa nasaling tang ginhimo ini nga. So in short, isa ini kabasihan sa pulis nga posible wa gyud siya nag-untat sa iya sining
of illegal, no? Isa pa na aksyon na art, no? Aha. Isa pa na nga ginlantaw mong karon sa mga kapulisan, ikaduha diri nga posible ka may record manigali siya action art sa pagpangawat nga posible base pala nga ini siya ang ginbalikan kag isa ini sa mga rason nga ini siya liwat o kun na igilayon nga ginluthang kag on the part man nga posible base may sindikato nga nakabalo sa aksyon na art o kung nagkabalo nga ginimo ni siyang asset rason nga ni siya ang gintumba o kung ginpatay pero rason karon nga nagapanawagan aksyon na art si Police Captain Elmer Bonilla sa mga pumuluyo sa kanuman nga lugar nga mahimo mag-coordinate sa ila agud dato nga masulbar gilayon ang ining kaso ari ang pahayag aksyon na art ni Police Captain Elmer Bonilla sa fencing ang pamilya nag-ahambay sa ating biktima mga 2019 hindi na bypass ko siya sa mga previous mga hepegra doon lang nakagin siya sa plea bargaining so ang biktima is under probation So, talking about the under probation and at the same time nakagawa siya sa through plea bargain pangunban sa kasong illegal na droga. So, ano ang posibilidad nga? Is there any possibility na hindi siya involved against for on illegal drugs? Ako sa mga bagay na ginagawa na kasi importansya tayo sa investigation tayo suno sa utod niya kaya istorya natin kaya daw pagbuha ko ng isang active sa pag-usang seguridad. So, isa sa mga bagay na napadalma natin sa investigation kasi lang patuloy niya nga mga personalidad niya involved sa illegal na tuga kablok na sindikato kasi kung tanuhan sa national din. So may posibilidad nga sindikato, sir, ang yara sa likod sa pagpatay sa senior victim. Yes, actually, hindi nung inatagaan ka na sa importansya ng ating investigation. Pero wala kita talaga kung sa ating investigation ng bagay. Kaya sa ganito bagay yung inatagaan natin yung importansya kahit yung biktima na siya, kung yung sasalitan ng mga activity tayo sa mga pagtakot. So, kung may take siyang kaso, kaya base ng balak ng iba niya nakawatay na sa una, ako man ang paano sa iya. Pero iuwi natin yung na-close sa ating investigation sa sila mga bagay. Base kung may mga other pagod sa mga kontra, inalingan nila sa yung conflict. So, tanawagan natin sa Pangulo nila sa Pilipinas, base kung kilala nila ang suspisado, ang katulad sila buling sila sa ating kapulisan para maliligan natin sa parang kaso ng mag-file natin. So na Art, kabahin kita mang sang pahayag diri ni Police Captain Elmer Bonilla in relation diri. Pero confirm gito, no? Nga riding in tandem ang nagbanat sa iya. As action art, that is why nga suno sa iya kaga sa iya sining plano nga liwat magabalik sila to check sa mga CCTV camera sa lugar mismo sang insidente as to sa identity o kung para makilala sining duha ka mga persona riding in tandem sa kay action art sa scooter. Scooter? O scooter ang bisan ano man nga motorsiklo da, basta motorsiklo budlay nga niya lagson kon kapin ba ko nangimo iya nga salakyan ang service ka pulis biga pagutpot man ang buli iya inablang aso na kung kisa galain na kung i-revolusyon niya. Pero pag lagas mo ka scooter ka nasig lang sina. Isa pa na action art, tamo na ginausap pala panlumba blao. Oo, may ginapalumba na? Nausap na palumba action na art ang scooter. Abigwan niya pareho sa imo type na sa motor mo nang ginapalumba pa ilog hindi niya. Hindi na yan, kaya pinakatasig dalagan sila si Tinta. Si Tinta? Si Tinta kilometro. Pero amakon mo na si Tinta, dasig na sa motorsiklo? Sabagay, dasig na iya, pero sa mga scooter type ya, kadlawan niya lang, daw kuritan niya lang ng ako niyang tarak-tarak. Ay, tuod? O kinakuritan lang sa mga scooter nga kung siniyang kagang-kagang motorsiklo. No? Ati ka may angkas ka, normal malang nang hindi ka makapadasig mo. Di siyempre, mo ginaya ka mapudlay para dapat kung 10 minutes mo lang 20 minutos. Isa pa na.
Ano naging gamit nga pusil man? Caliber 45 action na art. 45? Grabe, no? Di nangigo i-action Alvin. Sino napatay May na? pilas ini siya action art sa iya sininga ulo, subong man sa iya Sus. sininga lawas. Actually, nakuha sa lugar sang insidente, action art sang scene of the crime operatives. Ining 5 ka basiyo sang caliber 45 kag isa ka dad ang nakuha dito sa lugar sang insidente. Pero basi nagapati kay ang mga kapulisan nga posible may ara pa kay madamo nga lubok ang nabatian sa mga pumuluyo, especially sa mga nakasaksi sa sininga shooting incident, action art. Balita kag report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Hotline. Ang riding in tandem strikes again. Ang motorcycle riding suspect, isa ini sa problema kung ng taon na ito sa Philippine National Police. All over the Philippines, ang pinatyanay kung riding in tandem or motorcycle riding suspect na gani, sila nagmag-commit ng crime, mabudlayan kagid, no? Mabudlayan kagid sa pag-solve. Kag ini siya nga sahi isang insidente, damo ni sa bilog nga pungsod Pilipinas nga nangin unsolved. Ting pamangkot sini paano ini aktuhan, paano ini hatagan sang nagakaigo nga aksyon sa bag-o karon nga PNP chief. Kaya hindi man lagi pwede guro nga mambal ta. Sige lang, anong tala kay amo ng sitwasyon subong, inablang mo ano na kay natirwana. Ang gusto tatan mabatian gid nga kung may krimen nga natabo, may ara sang ma-identify nga suspect, may baluan gid ang madalong nga motibo kang madakpan sang pulisi. In short, masolbar ang krimen. Action Hotline. Ti kay bisan ano man ang background ng tao, da mabutang tapa halimbawa nga ang isa ka persona nga ginlutang may illegal nga involvement o ma-involve siya sa mga illegal activities. It doesn't matter kung ano pa na ang involvement yaman. Kay ang aton diri sa uli siling kubasib na matabo sa pamilya tani nga bisan nagbag-o ng pamilya mo sa uli masapuan lang ang huray ads kilid dalanti. Ano yambal mo sinaman? Action Hotline. Ano mambal mo sinabi ko na mo na matabo si mo ay kabudlay ni nga sitwasyon. Kabay pa nga ining mga krimen nga naluluntad, pero kita mo to sa palibot sa probinsya, naligan nga na kadamo man to sang kadamo man to sa mga insidente nga na-record dis palibot sang Metro Bacolod kag Negros Occidental. Action Hotline. Alas 8:28 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ara si Mayor Manuel Escalante, dali on lang niya kay maki-update lang kita sa iyaho. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa Aksyon Radio Bacolod sa Aksyon Hotline is Mayor Manuel Escalante. Mayor, good morning sa Aksyon Art live kasubong diri sa Aksyon Hotline. Oo, good morning, Meg. Sino ni Palio? Si Aksyon Art, si Aksyon Art sa Aksyon Radio, Mayor. Oo, mayang aga. Si Aksyon Art. Mayor, May klaro mayong sulod mo. oo, subong Mayor, mabatian mo na si Aksyon Art ni Silingkwa. Oo, action art. Yes. Action art. Yes, Mayor. Mayor, nagtawag ko pala sa imo kay nakita ko diri sa inyo sa manapload ako nga Facebook page na post nga do siling ko do nagtaas ang cases kilisang COVID sa inyo, Mayor raw. Kabalo ka, Art. Bisan nano ang obra ko, bisan nano ko kasakripisyo, bisan nano ko kaobra, kung ang mga tao kung isa hindi mag-cooperar, amo gining nakatabo. Pinapaabot ko gid ni halin siyang sugod pa lang. Kasi makita ko man ang attitude may ara ng mga tao na behave, pero may mga kwan gid like subong ang na-experience namon mga sa pamilya na nanggalakaw gid, yung gaminadyong pa, bisan namin mo nakapadakop sa pulis, gaminadyong gyapon. Gason may ara kami kung sa mga simbahan,
may isa kami na kasimbahan na dinbilibiran di nila do 16 or 17 gid ka positive. Grabe. Di ang ilang mga leaders Mm. ginahambalan mo man daw hindi man daw aksyonar kung isa daw kung hindi lang sa Ginoo guro daw masurinder magani pero actually subong na adlaw daw na naog na siya kay ang recovery namon kadako man not na naog na kwan so sa Monday ma-impose naman ako sa mga nalain-lain naman na mga anong matawag nato man inang mga nalain-lain naman na mga actions na ma-maintain ko ni sila. Okay. Aha. Yeah, pero laban gid ara gid sa inabla mga social gathering. Sa kumpiyansa gid ang tao Hindi ko kaintindi na daw like for example ang ginapangayo ko lang gid ilan na mas ginavaccinate kita, mas nagakuan kita pahimuyong hindi gid makatalikod lang ko ginaubra nila sa likod ko pero hindi man ako tao na katuon sila kag pangbirahon pero hasta lang ko sa ambal, sa apil, sa pangamuyo tanan na lang gid except lang gid na hindi ko man na sila ambot hindi ko man na sila siguro mapang sayaan o kung ano kag magpahimuyong kamo hindi na pwede. Ngap, gani man. Gaapilar gid ko kung may mga taga pamatiga, gaapilar gid ko sa inyo. Paliyog, iuyasin nyo gid anay ang inang social gathering. Kalintin nyo na anay ang mga kalipayan na makontinir lang kamupod sa pamilya nyo. Hindi na kamo mag-socialize. Amo lang ginang ginayo ko sa inyo. So anyway, at least ang good news nga damo recovery. So Mayor, good luck na sa inyo and please keep us posted kung ano man development kung ano mabulig namon diri sa aksyon nga paibalo sa mga residente mo kapin pagid sa information drive. Salamat kin Mayor for the time. Okay, thank you man Art sa imo na paghatag sa akon sang kahigayonan na makahatag man mensahe sa mga taga Manapla. By the way, subong pila radio. Mayor, subong pila ang latest na active case mo? Silang ko, pila ang pinaka-latest nga active cases sa imo area? Nag-active cases na kami na mga daw 41 bala last counting. Pero kahapon kadako sang releases namon. So sumahon pa na namon karon. Okay. Siguro base by mga Sunday buwas. May total na kami sila. While labot na may dako kami na recovery, may mga ginswab kami sinang contact tracing sa mga bago na inang sa simbahan na baptist, inang sa mga sa barangay 2A, manang nagdako sa barangay 1A kag sa barangay 2. Barangay 2 kag barangay 1A, ang barangay 2 mo nang tinda bala. Nakarada mga pumuluyo na daw dira dason ang 1A, barangay 1A. Okay. Sige. By Monday may meeting kami first hour mga 9 o'clock. Police, LD, mga konsyal ko, kasang akong RHU. Okay. Sige. Mayor, salamat liwat kag halong gid Mayor. Thank you Art, thank you gid. Sa tanan mo na manug gapalamati, maayong aga gid kag stay safe. Salamat. Good morning. Aksyon Hotline. Mayor Maralit Escalante sila nga ginhawa na naton ka apilar pero may mga pumuluyo gid nga wala nagapati. Hindi mo man na pwede nga tayaan para paugon. Tuling iban nga ni bisan ano mo ni guro nga multa ning iban niya makuan mo. May ara gid yang iban nga sa gatherings halimbawa, no? Ginambalan na gid hindi anay mga tagkumpiyansa. Galing kong kaisa dira kita nagakasipyat naghatag kita kumpiyansa kapin pagid kon miyembro man lang mismo sa pamilya, paryente, upod sa isa ka sekta or sa simbahan nga pag tililipon naandan na bala nga hirupay ang relasyon pero lain ni siya nga panahon or tiempo subong ari kita sa pandemic hindi kita gid makaarte mayo kag hindi gid kita masyado gid magpinagusto, no? Kay ti lantawan niyo
Siling ni Mayor, di ba, Lunes, ma-meeting naman kami, kaya daw kabudlay katig-agid. Aksyon Hotline. Kabalo ko, hindi lang ni sa manapla. Sa iban nga mga LGUs, the same ang ila concern. Ti ara na ta sa ang aton sini-idepensya sa COVID-19 actually amo ni number 1, pagtuman sang health protocol. Ang minimum health protocol amo gini ang makahatag depensa sa aton. Ang minimum health protocol ginalakipan ina sang wearing of face mask, wearing of face shield, kag social distancing. Tiara na na-set na siya. Tiko mo nga ginatinguan sa gobyerno kung tani matapos na ning pandemya nga ni, ang ara na kita sa stage nga nagalabot sa punto nga may mga vaccination program na to complete sang aton depensa against sa COVID-19. But why na ginahambal nga kung mabakunahan ka na hindi kaya pwede matapikan sang COVID-19? Galing kay kung may bakuna ka, may depensa ka, hindi ka masyado matamaan. Amo na bala? Kabay pa, no, hindi lang sa manapla, kundi sa iban pagid nga mga banwa kag syudad sa palibot sa Negros Occidental, in order nga ining halimbawa curfew, kag iban pagid nga regulation na ginapatuman, magnubo na kayo subong si Palay City mismo ang ila dito tourism officer Gambal, nga bisan gin buksan na liwat 50% ang tourism activity sa Sipalay. Ito kadyutay kunog kaladto. The last time nga paglabay nyo to Aksyon Eden, ano to, damo na ginman, si Palay, jutay, no? Paglabay nyo last time. Ato nagkaon kablaburiring sa hinubaan. why kagini mo yung nanakop kag nagdala sang kuanalin sinubaan to, kita na ka mo ni kagawad to. Listener tabla, Rumbines. Siling nga mo kakita, mo gwapalin sa bakulo, daga pa ba? Aksyon Hotline. Ano si Kagawad Belchor, Baroka Rumbines, te? Believe ka na Kagawad, ay no? Si Aksyon Eden pa. Anyway, tihulaton ta niya ang mga update, mga ka-aksyon. Oy, good morning! May nga pag-monitor kay Elizabeth Malaca Gamala. Monitor siya kuno ang Malaca family. Araman si Atia Kim Eriman. Ters Vergara Sancho, live siya sa Moises Padilla. Aksyon Hotline. Rosemary Kabugwason, good morning from Cubay. Sir Milili Oligo, dira sa Tagob, siling niya, good morning. Watching man, dasun na ko mga PC mo, dasara. Ara man ka monitor, si Ters Vergara Sancho. Nabasa ko na ni ma'am. John Rilota, monitor lang sa imo program, ang Barangay Public Safety Officers, BPSO, Barangay Tabunan, Bago City, headed by Barangay Council Committee on Peace and Order, Alberto Lambating, the leadership of Barangay Captain Henry Barino Abdon, sa tanan nga Riluta family, kag sa tanan kapumuluyo sa Barangay Tabunan. Mayrin Insya Fabiano, good morning. Happy listening lang kay Choy Nathan Marcito. Monitor, gid siya subong diri sa Barangay Belavista, Gibong, Pontevedra. Salamat. Christine Minies Villalobos. Linga, good morning sa Barangay Pandanon, DSB. Tami ako lang family Minies. Villalobos, Enim Conlo, kag sa tanan nga members ng Energy Fans Club. Thank you. Araman si Fernie Hispaniola, Lukutan, Kabankalan City. Milili Oligo, ginatamiyaw ko lang da si Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Noel Amar, kag Galex Montisalin kay Milili Oligo. Salamat Araman Ophelia Palabrica, correct inaksunak, right na sa bawat individual na magkabalo kung anong baksin na para sa iya. Good morning sa inyo tanan. Lito Dayap, araman si Nice Morales Fabul. Bukbudlay mabasahon ba? Halin kay Nice Morales Fabul. Sige, Manjo Arniho, good morning. Maria Victoria Paridis Ngo, araman si John Mark Sarmiento Liardo. Gabiyahe truck pakadto Antipolo City. Halong gida. Aksyon Hotline. Raymar Hicano Haliasgo sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Tamya ko lang dayon family Haliasgo, Hicano Salvatierra Robles, Cabalfin, kag
Tapayan, Noe Erwin Gonzalez, Dennis Richard Tibor Roma. Sir, good morning. Paring Lipong, paring Jerry Chupoy magbanwa dira sa Macau, China. Morning lang kay Tita Ilma Lusok Pulidario, kag retired Major Paterno Turalba. Joby Monares, Mary Grace Eugenio Fermin, Madam, good morning. Homa Lumina, Bia Jonathan, Sir, good morning. Susan Gonzales, Joy Drilon, Ma'am Vanessa Mayo, siling niya, abi mo diri sa amon sa Minnesota, sa USA, ma-open na diri ang concert. Ay tuod, we're so excited to watch the outdoor concert. Grabe, no? Diri si Aksyon, din niya, sige concert, sa balaya pa lang. Werte. Kung may mga gigs ka mo na kagkuhan po, imbitar nyo siya. Libre. Aksyon Hotline. Libre ang invitation, pero ang talent fee dapat mayara. No ni Galigo Estaniel Cas, morning sa imo da, kumusta nga dulawan da na sa inyo Cas? May bulang pa. Aksyon Hotline. Virgie Olpinda, Aksyon Art, good morning. Kami diri gyapon sa Silin Homes, ka-monitor man. Jenky Dialagdon, ara maguno ka-monitor ka Mr. Bivoy Villasor of CMO, Sectoral, also sa Family Refuela. Dialagdon, Nagor, Apil, kag Torino sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat. Utay Benedicto, siling niya happy birthday to Norbing Hinobata. Ari lang ko Monitor Victorina Heights, Mansilingan. Si Madam Jinky Dialagdon, ganyan tayo si Ma'am Vanessa Mayo, Sir Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Bia Jonathan, Michael John Season, ang presidente sa Energy Fans Club nga si Dennis Richard Tibor Roma. Rodilin Alvarez Bayabado, mayong agaman. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination!
Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna
ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Good morning, dira may lang nga pag-monitor sa kay Corazon Villasis Gayo. Sige. Salamat gid sa mga nagapadala sang mensahe nilang iban karon lang dugay kay hindi ko pa ma-open ang mga ginpadala ninyo nga mensahe. Aksyon Hotline. Salamat gid sa mga nagakuan sa aton, naga-monitor karon nga aga si Richard Dait Pacheco. Sige. Sir Richard, good morning sa imo. Si Bilin Salaw, ara siya sa Tangob, no? Bilin Salaw. Thank you, gid. Si May Flores Alcantara, silinga morning, more power from Bago City. Si Michelle Pilais, parinti guro ni paring Charlie Singuna, ara siya ga monitor sa Riyadh, no? Morning ko na. Ang family Pilais sa Sagay City, ginatamyaw niya. Ara siya sa area sang Riyadh. Salamat kita. Gamonitor man karon nga aga si Lynn Cordero Omison. Siling niya happy 18th birthday sa akon soltero Sam Braille Omison. Soltero na. Happy birthday magaling karon nga adlaw sa akon younger brother. Ikaduwa ko nga utod balag kay ato siya galing sa Cotabato. Pero kung kay siya monitor man na siya mo kung magtulutawhay ang duty niya to, no?
Kay Tol Rodney, happy birthday sa imo Tol. Aksyon Hotline. Listening here in Barangay Felisa, Bugna family. Halin kay Lucrecia Gabo, Bugna. Aksyon Hotline. Ayos, Garcia Montano, Carla Grace. Sila good EM, amo lang na ginapatapos ang utod ko kag ginapakaon sang utod ko ang kita sa bulangan. Grabe man balang struggle. Dintong sugpon man. Struggle namon wala bulang portigid kapigado tuon na. May mga tao nga ang ila palang abuyan ara sa bulangan. No, ara man sa bulangan. Tigaling kabalo ka subong hindi gid pwede anay nga magtililipon. O siling ni kas ano ni inyaway na. Ara si atang ni Aspan, si Sir Frank. Pakaronan ko lang niyo kay ang Comelec sa Negros, sige subong may mga schedule. Actually, sila sang nagapanayon nga voters satellite registration, no? Sige ni sa mga banwa kag mga syudad sa probinsya. Tima interview man ta kay Attorney Fatima Aspan kay siling kudok-dugay na kini nga wala ginato ni siya ma-interview. Ti kabay pa nga mga kaling sumungay pa siya kasabato. Sige lang, ibalikan ta lang ni siya. Sino ning Chingwang Loy nga gin-forward sa Rico? May Chingwang Loy. Yan siya, huwag pangakig siya. Dahil lakay lang taong kung ibikaroon. Ano gin-forward ni Aksyon Eric? Manari ay, no, ang province, kung di ka-expect kita, nga supposedly, after sang May, pag imbukada sa June, silingkutan ni makabalik na kita sa new normal ba? No, inang cases magnubo na. Kaling subong to baliskad, may mga lugar piyas palibot sa probinsya nga nagtaas na naman ang cases. Man ang aton diri ginahandom kun tani, amo ang pagdula na kung pwede sang curfew nga ginapatuman sa bilog nga probinsya para at least ang negosyo mabuhi. Tinglain pa to last time kay may pending pagani mo. Kung madumduban nyo ang Iloilo province kag city, gayo patani gani isang travel moratorium Bacolod, Iloilo, vice versa, no, and Iloilo, Negros. Di can you imagine bala kung pati ina may mga travel ban? Kundi dako nga problema, pero ari ay kundi sige subong ang rollout sa vaccine, i-update ko man dayon. Kay last time kundi dapat may mga frontliner naman ining ara sa economy naton nga trabaho mo. Ang grupo sa mga negosyante makonsider man sila nga mga frontliner or essential nga mga individual since nga nagdako papel nila sa ekonomiya ta. Ambot ko na ano iniman bala may ara sila sa kaugalingon nga plano nga magbakal isang bakuna for them nga ma-vaccinate sila o nano ini nanong latest update man. Online sa hotline. Joining us this morning is the Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. We have Sir Frank Carmon. Sir Frank, how are you? Arden, good. Thank you. Yeah. Good morning, man. Salamat kisa time. Siling ko, abi ko gani, siling pagsulod na bala kundi May 22 kita talipos-poson sa Mayo. Siling ko pagkahunyo tani Sir Frank, hopefully makabalik na kita sa new normal kung ang pati ang ginapatuman kung tani nga curfew diri sa Negros madula na pero sos may mga area pa subong nga liwat naman nagtaas ang cases so do hindi do ka imposible nga kakasun anay nino. Art ang sugod siyang 2021 kami sa business sector meeting. Kinanglan ka mag-meeting para makaplano ka pala kung anong ibo ng mga activities, no? Business activity para to stay afloat in 2021. So, meeting kami para nga mabalaan namin ang kanang nga ideya matipo namin. In fact, namin sa bilog na Western Visayas and even in other regions. Okay. Nang among baksa in 2021 is just kung for business is just
keep afloat, hindi ilang malungkot, di ba? Kaya it's simply a vaccination here. Ang lang ni ang gobyerno na matabo vaccination did ang the whole 2021. So, of course, ito na nadaang mga atong safety protocol. So, when we talk of economic recovery, it's like naman na lugub at pasiguro from the part of the government. But because ang focus nila, attention, energy, kwarta will be vaccination, which is actually amugid ang pagtabo. Okay. Pero kundi ini dapat subong no ang mga regulation as is lang anay. Pero by the way, sir, atong ginaayo nagligad nga travel ban or moratorium sa Iloilo kag iya sang province, city kag province ng Iloilo. May update kita halin sa counterpart naton sa national kaya until now do ay maaktuhan to sang ina-ETF. Ano to man natunaw na lang to? Ang amon nga information dito, hindi mag-allow ng Malacanang ginahigit sa Gleda. Hindi singot kami gani di sa Manila, nga Metro Manila, no, NCR, kag inang Bubble Plus. Kamat-amat abre ka mo yan, makira, hindi nakasarang. Oo, kami sa gani diya yung isisyo, no, makadto lang kami sa disipyo para we have to slowly stimulate the economy. The business sector has to help again, no? Makakabalik ang mga trabahante kung makadulidang na mas-amat sa kakagtrabaho. Okay. Ito nga, expect kita sa kwarta sa OFWs na matulog sa atong turista, ay sino na sa subok. Kaya kita, kung ilang ilawag, ulit ang subok. Hindi tag-isira ang tunandian at amatong tag-idapre. Yes. Now, speaking of vaccination program, tisubong ang pag-roll out province and Bacolod City, sige-sige. In fact, ang Bacolod is almost 29,000 or more than 29,000 according to City Ad-M. Ang nag-gross galing, stigo biya appeal sa pumuluyo nga tani sige-sigihon nila atong mga nagpariser nga mapabakuna, hindi na mag-atras no kay para waay problema. Sa mga komunidad sa inyo, Sir Sahanay, sang mga negosyante, kumusta? Anong latest sini? May schedule man kamo, kag nano man, mabakal na lang yung mga negosyante kag magpabakuna sini, Sir Frank? As early as March this year, may attempt na kami to convince ang aton gobyerno, ang national ITF, nga i-allow na kami magbakal para sa amon na empleyado. Ling Manila, yes, pero tripartite. Kaya pro-hulat lang kamo. Tripartite meaning, kami nga negosyante, ang suppliers ng bakuna, kung sila ang mapermahanay. No? Ling nila, ang bakuna sa bilog na kalibutan, katagig kaamli. Oo, gainagaway. Inanglan, prioridad anay, ang priorities na ginaklastar sa gobyerno ta. Sa motosling, tunao ng A1, A2, A3, yeah. Sinya, hulat ka mo kung saan taputan ka mo. May gani, kay daw last week, nabati ana mo, ito na gani ka pang sa Mintorot, na A4 na kano. Meaning, pwede ng mga workers namon sa essential business ng kapunahan sila. But we need confirmation sa G1. IIR nga pwede na kami kabakal, kami na lang mabakuna sa amon mga tao. Kasi nga hulat ka mo, kami isyo si Binal Galvez ay implementing rules and regulations, no? Para hindi magnagamo, magsinalamo na lang ang nabitake. Kasi nga mo sige, hulat kami. Okay. Hindi magaling sa mga local government, though June, July, pag-aling mapot, kauna na sila order. Okay. Mahulat kami, and everything. That's where we are now. So, now, wait and see na nung tuod man kay ang unang problema is ang supply mo. Iwas din yung supply sa bilog na kalibutan. So, ipaway, dalawang bako, ang Bacolod, according kay Vice LC, ubos na, gahulat naman sa next na maabot para masigi naman ang aton kapunahay diri sa Bacolod. Correct. Kaya galing sa basig ang rent out
Pagkalami ng idea na ginlakta nila. Ito, pag ginlakta mo, ang information, malakta man. Pag ang pagbalik sa ginbakunahan, mamangkot din ang neighbor, kamusta ka? Sige daw mayo, man daw wala man. So that, yung word of mouth is advertisement of that will encourage ang ay si Juan Carlos, galing yung bakunahan, bakunahan ng siguro, things like that. So, Yes. very expected na siya to very good and ginbuhat. Sige, that's why umpot na yun, no? Okay. We have to, panitindi ko, todo by June, next part, yung iba nga bakuna mo. Aha. To block with tanan. Ikaw nagpatublock na art. Ikaw magluwad-luwad-luwad. Gani. Pero anyway, pero anyway, sir, kung halimbawa, kay expect kita nga kung may additional gid man allocation for Bacolod and Negros, nga iniya ginahatag, coming from the national government allocation, now, kabay pang ang inyo hanay, ang mga empleyado nyo malakip dire, pero kung hindi gid man halimbawa ang availability sang vaccine limitado lang, ang inyo hanay sa mga negosyante, willing gid nga magbakal sa vaccine para sa inyo empleyado? Or, nagsubra na ising ko ng istorya na mabakal kita. Tingbuntang bakal sa akin, tingbunta, balo ka na magla. 5 volume, ganit may discount mo, card matagaan Yes. sa atensyon. Okay. Kung million ang backlog mo, ang ilang atensyon, kasi mo, kung 100 lang siya bulan daw siya, kausip timpos na. Talagang malaman yung video. Kung sino to ang dako na order, ito na sila. Kaya pinapabati discount, priority ka pa sa delivery. Yung things like that. Okay. So anyway, kabay pa nung amo na ang matabo in the coming days because ti subong kuan gid supposedly abi kuya gani pagtunga-tunga sini pag labot sa Mayo, Hunyo ang istoryahan ta na is economic recovery ti subong hudo naga balik-balik kita sa square one. I'm not I'm not an merchant o hopelessness. A merchant. Well, we are the merchants also. Okay. Akin ang nambla one month. Hindi nambla na tinatagaan mo bla sang kuan nga wala man hopeless. At ang tutuod, ini Alas 9:13 na. Aksyon Hotline. Nautod ang signal ni Sir Frank, balikan ta siya in a short while. By the way, ang taga sa Comelec sa province, kung pakaronan ko niya, mga schedule sa area niyo, sa gusto magpamangkot ga text di kundiin ang schedule sa satellite registration, karon dugay kay kuan tani si Attorney Aspan gid sang ila sining advisory, no? Sir, sorry, Sir Frank, nautod ang signal ta. Oo. Yes, sir. You were saying kay na? Siling to, kasugod pa lang sa tuig, ang amon nga basa sa atong sitwasyon sinong 2021 will be ang focus tanan. Kung siling kami tanan, gobyerno, pag ang community, the private sector, business sector, is bakuna kag ang pag-contain ng spread ng virus. Amo I ilang see. nga anan. And of course, on our part, the negosyante is very prudent sana, hindi na naman pala word sa mga investment, etc. mo na. Keep afloat, na hindi lang mo malunod negosyo, masigil-sigil lang, pachimpo mo mag-recover kita, ara ka payabla. Hindi ka sala-sala kapangita naman kapital, ang customer mo dula na kinagtura ka. So, maintain the customer, maintain the store kung pwede hindi magsira, kung masira, maintain din kami ara man subong nga online. Hindi ang online negosyo and everything. Parang customer mo, mag-maintain mo. Hindi Yes. sila kaya ang kapital ara. Ready for take off. Don't put the business in hangar. Don't put your plane in the hangar. Put it in the runway. Leave it so that every time ilatag go signal mag-take off, run. Dalagang dahil sa runway kung mag-take off. That's what we're doing now. Yes. Keeping all our businesses afloat. Gabay na buligan kami isang labor sector, kay sila sabi pa mga ayo, kasi dugang ng mga allowances. Tino may pera sila nga request sa inyo, tinano na maggranta ninyo na mabuligan na iyan, na? Wala.
hindi kamustuhan ay lang ang gaan ay lang hulot lang tutay magbitugar may istorya taliwat no ang gaan lang kasi okay mo sila yung kabalo mo siya hindi mo na sila Gani man. Kita man nila makanila abiyar to na kagulong gana kaya galing gangga man sa amon pasis pa lang sila Gani. so anak lang na kay tatay tayo doon yung balon si tatay wala Okay. Sige. Sir Frank, salamat gid sa time gin-share mo karon nga aga. Art, from time to time, tuwag ka kayo nananihan to, ma-update ka bala, not only di kami nga the sector, a member namon, but also the community. Kung anong amon pinsada, kay subong niyag namon, we want to be the merchants of hope. Hindi po, business kay bisa, may araw nga tao, nga bala, gabaligya, sila daw why na niya, hindi, ang gobyerno, katingwa, gid nga mabakunahan kita. Kasi nga, kooperahan ka, bayan ato niya is magpabakuna, kag sigihon niya po ang health protocols. Para makatipid kita. Madugay-dugay pa, no? Sa isa patatuig, at namin patibawas, gid. Yes, sir. Amo na ang positive approach o positive way of encouraging people to cooperate with the regulations ginapatuman sa government. Salamat gid Sir Frank, kag keep safe sa imo. Yes, thank you. Salamat, man. Ikaw, take man, ha? Sige. Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer ng Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, George Gargasiran. May nga dira sa imo, sir. Thank you for listening. Araman ang tiya ko, Tita Minda Bombasi. Good morning and happy listening. Aksyon Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasin pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon
Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saysay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagawa. Naling tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad ang iban nga mga mensahe nga wait na malabutan karon na lang sa Aksyon BBB program. Dr. Alfred Pio Mangustin. Hotline. Sorry gid sa way ko malabutan nga mga mensahe karon na lang sa udto sa Aksyon BBB program. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.